Hello, what's up sa inyo mga katropa at mga ka-born to bride? Kamusta kahit magandang buhay sa inyo? So ngayon mga katropa, meron akong ibibigay sa inyo na isang konting tips kung paano makabili ng isang maayos na sasakyan kahit na ito ay second hand na. So tips to para sa mga tropa natin na gustong bumili ng sasakyan na second hand. So ituturo ko sa inyo kung paano kayo makakabili na nasa kondisyon talaga. Yung tipong hindi kayo magkakaroon ng problema pagka nabili nyo na yung sasakyan. So, unang-una guys, diba, iti-testing natin yung sasakyan kung overheat ba o hindi. So, ito guys, nakikita nyo to, ito ay hindi pa napaandar simula kaninang umaga. Napakalamig naman ng makina. Ngayon, para malaman natin na walang problema yung makina na hindi siya overheat, so ang gagawin guys, paandarin na nakabukas itong radiator. Yan, kailangan nakabukas yun. So mga katropa, nakita nyo mga katropa, ibig sabihin wala siyang problema dahil walang bumulwak na tubig nung pinandar, di ba? Ganon yun mga katropa. Ibig sabihin yan, walang tama yung head neto. Yun. Lagi nyong gagawin yung mga katropa pag bibili kayo ng second hand na sasakyan, patay, kung nadatnan ninyo na umaandar, papatay nyo. Tapos maghintay kayo ng mga 5 minutes. So habang naghihintay kayo ng 5 minutes, i-check nyo yung ibang parte ng sasakyan kung ito ay nasa ayos pa lahat. Pagkatapos ng mga katropa ng mga 5 minutes or more than, paandarin nyo yung makina, buksan nyo yung takip ng radiator. Pag yun ay may bumulwak, ibig sabihin ng mga katropa, yun ay may konting problema o balang araw lalaki yun. Yun. So number 1 to mga katropa ha, kailangan hindi siya bubulwak sa unang andar. Pag start dapat, pagka may bumulwak na tubig dyan, may problema yon. Yun. Tapos mga katropa, pagkatapos dito, common na common sa atin sa mga bumibili ng sasakyan, yung pag-check dito sa dipstick, yung sukatan ng langis. Yun, di ba? Dipstick, sukatan. So, asan na ba yun? So, mga katrops, kaya lang baliktad natin yung camera. So, ayan mga katrops, hihilahin nyo yung dipstick, di ba? Umaandar. Yan. Ibig sabihin mga katropa, walang lumalabas na langis, walang tumatalsik, hindi rin umuusok. Pag umuusok at may tumatalsik, kung mahina lang yung talsik, normal yon, yung kumaga talsik. Kung may talsik mga yung nakita na mahina lang, kahit na i-rev nyo yung medyo okay pa yon, okay lang yon. Pero pagka umuusok na talaga mga katropa at may talsik pa, huwag nyo nang bilhin yon. Huwag nyo nang bilhin yung sasakyan dahil sigurado masakit sa ulo yon. Yan. Saka dito naman sa radiator, kung bumulwak man siya, baka marumi lang. Marumi yung radiator. May ganong lang, marumi yung radiator. Tapos, isa pa sa mga common na kine-check natin pag bibili tayo ng lumang sasakyan ay yung dito, di ba? Pag binuksan nyo, eto, pag merong tumalsik dyan na langis, hindi ibig sabihin, yan ay may problema. Normal na merong tumalsik dyan na langis kasi may dyan mga katropa may mga gearings dyan, may rocker arms. So merong nagpupus sa langis para tumulak, umakyat. So pag yan umuusok din, huwag nyo nang bilhin, masakit sa ulo yun. Ayun mga katropa, nakapagbigay ako ng konting idea. Yon. Tapos ang isa nyo pang yung mga katrops, ang isa nyo pang pagbabasihan, paandarin nyo yung aircon.
Tapos siguro obserbahan nyo ng mga ilang minuto bago nyo kunin yung ano, obserbahan nyo yung buong sasakyan. Paandirin yung aircon at tignan nyo yung pagbabago ng temperature. Yung gauge temperature, di ba? Oh, tignan nyo yun. Pag yun ay talagang ano, biglang taas, kahit naman kaandar lang, bigla kalahati kagad. Sabagay, normal talaga yung nasa kalahati kagad yung ano, normal yon. Pero kung in a minute lang, mga 2 minutes lang, ganun kagad, medyo may ano na yung sasakyan mga katrops. Ayan. So ano po ba ang ituturo ko sa inyo pag gusto nyong makabili ng maayos na sasakyan? Siyempre mga katropa, alam ninyo pag ang makina ay palyado, para itong nanginginig, nangangatal, tapos paubo-ubo, papugak-pugak, yun, ibig sabihin nyo mga katropa, pangit yun. Yun. Tapos yun ang mga importante mga katrops para makabili kayo ng isang maayos na makina. Tapos i-road test ninyo at tignan nyo may mga kalampag, kung may kalampag o wala. Tapos kung gusto nyo talaga yung sasakyan at meron kayong naramdaman na kakaiba sa kanya na parang hindi normal, doon kayo magsimulang tumawad para makuha nyo talaga yung sasakyan. Di ba? Yun mga katropa, sana ako ay nakapagbigay sa inyo ng konting idea tungkol sa mga sasakyan. So yun lang. So ito nga pala, si Born to be Ride. Peace mga katrops.